Ayan guys. So, mayong hapon, mayong uto, mayong tanghali, mayong gabi. Magandang gabi, magandang tanghali, magandang hapon sa inyo lahat dyan sa buong mundo at sa ating mga viewers. Mega lahat shout out. So, yan nga. Sa pangulam ko, adobo. Ayan. Tayo. Kwentuhan tayo. Yan nga guys. So, may good news na ngayon. Mega lahat shout out. Salamat sa tamsak. Thank you, thank you. Work Academy London, thank you, Miguel. So today's topic is very, I enjoying my meal while talking. So today's topic ngayon is good news, guys. Yesterday I go to Top Up Petro. So Miguel, shout out guys. Maraming salamat. So yesterday na I go to Top Up Petro. Oh, good news guys. Mababa ng gasolina. Ay, salamat. Parang nabigla ata sila nung nakaraan kaya tumaas. So ngayon bumababa yung ano nila, presyo. I think around last Sunday nag-top up ako. It's already about $2.99 is 1 week they go down at least 20 cents. King of Russia, mega love shout out, thank you for coming. Maraming salamat. So down 20 cents already. That's it. Bread. Oh. Kasi it's improving na mababa na siya. Hindi na ganun kalaki. Tapos nung Sunday din tumawag ako sa mga nanay ko sa Pilipinas. Shout out kay Nanay Lucy dyan para sa pagtingin panonood. Kaya shout out. Ano na raw? Kain tayo. Magro-roll back daw ng about $11. Palab-lab po new upload video pa-support. Yan, pakilab-lab po si King of Russia. Thank you for coming. So sana yung King of Russia, sana hindi na wala ng gera dyan sa Russia. Magtuloy-tuloy na yung pagbaba ng presyo ng gasolina. So dito sa Singapore bumaba na rin siya. Kasi baka ngayong Thursday or Wednesday tatapang ako sana. I will update you. So it's good to have some progress kasi para meron nagpipistock na rin yung Russia at Ukraine. Hopefully ma-settle na nila yung ilang Anyway, hindi rin mahal sa gera nila. So wala magagawa ng Ukraine. Kailangan lang ng diplomat. Diplomat lang yan. Katulad ni Digong. Diplomat siya lang. Do you think na makipaggera tayo sa malalang bansa? No way to win. Walang lugar na mananalo tayo dyan. Dalawa pala ko. Wait lang. Oh. Mega love shout out guys. Thank you for coming. So di na tayo mag-away. So that's a good news. Napakalaking tulong na yan para sa atin.